kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! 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 Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala. Shout out sa lahat ng mga kabisya nating sinabing ayaw na nila pero ginagawa pa rin. Ay, ano ba? Example, promise hindi na ako mag-add to cart at mag-check out pag wala akong magawa. Aragoy. Yan. Oh, syempre, andyan din yung promise, hindi na ako iinom ulit. Yan, totoo. Lalong-lalo na kapag ka naka-experience ka ng matinding yung pagsusuka. Correct. Yung talagang gumapang ka na pag-uwi, di ba? Talaga namang nakaka-lurky, sasabihin mo talaga, ayoko na, never again. Meron namang mga iba na hindi na talaga nila ginagawa. Kasi talagang natakot na sila, talagang muntik-muntika na talaga. Correct. Pero may mga iba talagang nagba-backslide. Unfortunately, Jegs, isa ako sa mga nag-backslide kagabi. Kasi prinamis ko sa sarili ko, sabi ko talaga sa sarili ko, hindi na ako manonood ulit ng K-drama. Okay. Kasi sabi ko, pag nakakanood kasi ako ng K-drama, una, nai-inlove ako sa bida. Okay. At bago ako makamove on sa bida, mga 6 years and 3 decades. Tapos, napupuyat ako. Okay. Talagang yung sasabihin ko talaga na, last na lang. Isang, promise last episode. Bibilangin ko pa anong oras ba ako talaga gigising. Pwede pa, may 4 na oras pa, carry ko yan, ganyan. Last na lang, ganon na hanggang sa, ay nako, hindi mo na malayan, 2 oras na lang pala ang tulog mo. Alam mo ba yung bad trip dyan, yung sisitahin ka ng asawa mo, matulog ka na. Yung nasa kalagitnaan ka. Hindi mo bitaw. Ako, Jegs, hindi niya ako magaganon. Kasi kagabi umiiyak talaga ako. Kasi ang tagal kong iniwasan yung when life gives you tangerines. Ang tagal kong iniwasan yan. Kasi nakikita ko na yung mga post ng mga tao. Tsaka gusto ko matapos muna yung season eh. Ayoko kasi na pa isa-isa. So, ang tagal kong iniwasan kasi nga, una, parang hindi handa yung puso ko na umiyak. Parang ayokong umiyak. Tsaka ayoko ngang ma-inlove sa bida. Tsaka yun na nga, sabi ko sa sarili ko, ayoko mapuyat. Kasi pag napupuyat ako dahil sa K-drama pag napuyat kasi ako dahil nag-work ako, kunyari, hosting o kaya kung anumang event, carry ko yan eh. I mean, nakakapag-function ako maigi kahit ilang oras lang yung tulog. Pero kapag ka-K-drama, hindi ako makamove forward. Alam mo yung kaya nakakainis. Ikaw ba yung tipo mahilig manood ng horror? Hindi masyado. Ako ayoko kasi yung, alam mo yung hindi siya nawawala. Merong kapit. Oo. Kumakapit siya sa'yo. Oo. Kahit anong pinapanood ko actually may kahit kapit. yung nakahiga ka na, nanonood ka ng series, pumaproseso pa yung utak mo. Correct. Totoo yan. Basta may series akong pinapanood, mapa-K-drama or hindi. Pero lalo pag K-drama, sobrang mahuhook ka kasi sa K-drama eh. Iba talaga sila gumawa, promise. Ang galing. Bawat anggulo, bawat eksena. Sabi ko sa'yo, hindi nagising yung asawa ko sa pag-iyak-iyak ko kahapon. Kanina madaling araw. Pero magang-maga yung ilong ko, yung tenga ko. Kasi yung iyak ko ganito, Jack. Gano'n, parang mahina lang kasi ayoko ngang sut-sutan at sabihin na, matulog ka na. Buti lang sut-sutan, batuhin ka pa nung una. Kaya nga.
Matutulog ka na. Hindi, pero totoo yan. Yun yung mahirap, may kapit. Gets ko yan dun sa horror. Meron isang horror, Conjuring ba yun? Na hanggang ngayon, pag naaalala ko, matindi yung kapit sa akin ng parang nakakatakot sa ibabaw ng cabinet. Parang ganun na pag nakakita ko ng cabinet, meron akong feeling kagad na meron doon. Kaya lagi ko sinasabi yan, mga promise ko yung sasabihin, hindi na ako manonood ng horror, hindi ako manonood ng K-drama. Ayan, backslide. Hindi ko pa natatapos, nasa episode 4 pa lang ako. Kaya wag po kayo magbibigay ng mga, ano tawag doon, mga pag-spluk na spoiler. Pero grabe talaga. Ibang level yung iyak ko talaga, Jigs. Kakaiba talaga. Siguro ganun kapag halimbawa, very relatable sa iyo talaga yung series. Kasi kung halimbawa, madaming mga panoorin naman hindi ka makaka-relate. Parang walang kapit sa iyo, walang effect sa iyo. Pero kapag halimbawa ang pag pinapanood, for example, tungkol sa pagiging nanay, tungkol sa mga pangarap na pilit na tinutupad, 'di ba? Yung mga ganyan, talagang makaka-relate ka talaga, iiyakan mo talaga ng husto. Ano naman kasi talaga naiiyak tayo kasi at some point nakikita natin yung sarili natin dun sa mga karakter. Nakaka-relate ka. Pero isa lang pong pagpapaalala, kung kayo po ay tulad ko na nai-inlove sa bida, kung hindi nyo po kamukha yung bidang babae, wag po kayong magmaasim. na yung mga asawa po natin, na mga jowa po natin, ay mga K-drama actor na mag-slow motion kapag ka naglalakad tayo. Kasi di ba kapag halimbawa, mahilig ka sa K-drama, feeling mo lagi kapag ka inuulan ka, merong lalapit sa'yo, tas may maglalagay ng jacket sa likod mo. Pero ang katotohanan talaga, pag umuulan at kasama mo partner mo, bilisan mo nga, ang tagal-tagal mo. Hindi, totoo yan. Yun naman ang katotohanan. Ang bagal-bagal mo. Basang-basa na tayo, di ba? Sa kakapanood po natin ng mga teleserye, K-drama, yung karakter na dadala natin. Nadadala talaga natin. Personally, feeling natin tayo si ganito. Tama. Tapos may isip talaga natin na, bakit pagka ganun, parang nagsuslow mo yung paligid. Una sa lahat, hindi natin kasing liit yung mukha nila. Ang mga mukha po ng mga Koreano, mga gamunggo po. Nakakalaki. Feeling mo nag-slow mo yung paligid, iniwan ka na ng asawa mo. Correct. Tumatawid kayo. At yun ang totoong buhay. Yun talaga yung totoong buhay. Maaaring K-drama, K-drama-ish ang inyong love story mag-asawa, siguro no nag-uumpisa. Pero kapag eventually, kapag na kayo, yung bang sanay na kayo sa isa't isa, ganyan, very comfortable na kayo, hindi na, ang katotohanan, wala pong K-drama sa tunay na buhay. Dati nga, Jigs, makita-kita nung boyfriend ko palang si Ren, talaga naman, maski yung pouch ko na maliit, hindi ko yan bibit-bitin. Kasi nabibigatan ako. Ngayon, kaya ko na magbuhat ng grocery. Minsan nga, nakasakay na yung kalahati pala ng katawan ko, umaandar na yung van. Dati di ako maiwan. Ngayon nare-realize ko effort pala siya dati na hindi ako iwan pag naglalakad. Kasi ang lalaki ng mga hakbang niya. Ang hahaba ng mga niya, di ba? Ng mga yung isang hakbang niya sa yung mga dalawa na. Correct. Giant kasi siya di ba yung mga ganon. Ngayon talaga naiiwan ako. Titingnan niya na lang ako. Titingnan niya na lang ako kung hindi ako nadapa. Kasi it's either kaya ako nagtatagal dahil naka-heels ako mataas o di naman kaya nadapa na naman ako. Ganon. Hindi ikaw naiiwan yung dalawang bata bit-bit kasama. Diba? Yun naman yung realidad. Pero it doesn't mean na una sa lahat, kung hindi very K-drama yung galawan ng mga mister at misis, hindi lang naman si mister, pati si misis. Kung hindi porke hindi K-drama, ibig sabihin hindi ideal ang relationship ninyo. Hindi. Talagang sadyang create din kasi yung mga ganun para kiligin yung mga nanonood. Siyempre, minsan may exaggerated na din talaga niyan, diba? Kasi nag-iiba din kasi yung mga ugali natin from girlfriend, boyfriend to husband and wife. Totoo kasi din. unang-una, halimbawa sa inyo, nakita niya na hindi ka kayang alalayan at kayang-kaya mo na yung sarili mo. Dati kasi parang ang hina-hina ko. And then, dati kasi si Nicole naglalakad, bigla na lang nadidislocate yung tuhod. Totoo kasi talaga. Nadidislocate talaga yung tuhod ng walang dahilan Nakakalurkay Hindi, tsaka, yun nga tama ka. Eventually, you get to learn about each other na una, kaya niya naman pala maglakad ng inaalalayan, ng hindi inaalalayan. Tsaka, alam mo, ito yung siguro isa sa mga
post na nabasa ko na sobrang daming comments kasi ang dami nakarelate. Sabi doon, ang tunay na mag-asawa, hindi naman daw talaga yan pag natutulog sa gabi ay magkayakap. Dahil ang tunay na mag-asawa, maaaring mag-good night lang, pwedeng may good night kiss o pwede wala, pero magtatalikuran na magkakanya-kanya ng buhay. Yun daw yung totoo. Kita mo dun sa comment section, pakarami, lahat relate. Kasi yung sa mga pelikula, sa mga k-drama na lagi magkatabi. Hindi, kasi sa tunay na buhay, ang init. Ang init. O di naman kaya, ang asim mo ngayon. Okay, yung asawa ko minsan sasabihin niya sa akin, medyo mabaho yung anit mo today, ha? Pero sa K-drama talagang yan. Pero pag natutulog ba kayo, yung mayakap pa rin? O kasama yung mga bata? Hindi, kasama namin yung kids. Okay. Ano tawag doon, co-sleeping kami. So ang yakap ko, ang kakissing scene ko na ngayon, yung paa ni Prince. Si Princess, yung minsan, yung pata niya nasa leeg ko. Co-sleeping kami na ine-enjoy lang din naman namin totoo. sa ngayon. Kasi alam ko naman na, kasi si Princess malaki na talaga siya. Na eventually, hindi, kailangan na nilang mag-move out kasi malalaki na sila. Kaya lang, ine-enjoy ko lang din talaga na ang anak ko, si Prince, hindi nakakatulog ng hindi braso ko yun nasa. Ang braso ko, ang unan niya. Kaya pagising ko talaga, Jegs, hindi ko siya magalaw. Kaya lagi ako frozen shoulder. Ganon. Kaya kanina, inisip ko ano kaya ako, anong tawag doon off shoulder. Kaya lang, ang sakit ng likod ko Malalamigan na naman ako lalo. Malalamigan ako. So, ine-enjoy lang din namin. Kaya hindi kami magkayakap pagka siguro ang tagal na. Kasi lagi namin kasama yung mga bata. Sa bagay. Pero tama, sa mga nakikinig ngayon na mga magulang, i-enjoy nyo yung moment na yan. Kasi darating yung panahon talaga na magsusulo na sila. Naglalak na sa kwarto. Totoo. Tsaka masyado na silang malalaki. Ang awkward na din naman. Hindi na rin talaga kasya. Kasi sa ngayon na, enjoyin po nating lahat na namamaster nating makatulog sa gilid ng kama. Ako master ko na yan. Hindi ako nahuhulog. Na-master ko na yan. Baga ninja na. Minsan ang ginagawa, dinidikit na lang ng asawa ko yung kama dun sa mismong pader. Kaya para hindi ako mahulog talaga kasi nasa ninja moves na akong gilid. Kaya lang mahirap pag nakadikit sa pader kasi pag nadikit ko yung likod ko, magkakalamig ako. Ang dami kong issue. Yung mga issue ng mga maedad na. Issue talaga ng mga matatanda, di ba? Ay, naku, nakakaloka. But anyways, hindi man K-drama-ish ang inyong mga buhay or hindi pa kayo nakakatagpo ng parang K-drama sa iyong buhay, it will come. Ganun lang din talaga. Wag lang din nating i-expect na laging ganun. Kasi ang realidad ng buhay, hindi naman po, it's not all a bed of roses. Hindi laging nakakakiligan lahat. Ang realidad ng buhay, mahirap po ang buhay. Ayan. Yun talaga. Well, siguro kaya nakaka-relate tayo din sa mga K-drama, yung mga ganitong edad natin. Kasi at some point of our life, na-experience natin na may yun ganon. Pero ipaglaban ng ang pag-iibigan, ganon. Siguro it's a reminder din na halimbawa sa point ng buhay natin na ito, mga 40-hin. Yan. Baka pwede din nating balikan kahit saglit, pwede diba? din. At hindi naman kailangan lagi. Yun, ang sinasabi, maganda yan. Paalala sa mga mister. Yan, Diba? Na pwede mo pa rin namang bigyan ng K-drama moment ang iyong misis. Uy, malapit na ang Mother's Day. Ayan. May is coming up. Correct. O, diba? Baka na naman may kalabuan na naman ang mga plano mo, mister. Baka kailangan niya lang ng isang kilig na K-drama moment. Diba? Kailangan lang yun. Correct na alam mo, minsan, it doesn't take much. Yung bang kapag ka na aalala mo yung gusto nung tao, ano yan kakilig-kilig na talaga siya. So alalahanin lang din natin yung mga posibleng K-drama moments. Na kapag halimbawa, pumunta kayo sa isang restaurant, hindi mo na siya kailangan tanungin kung anong gusto niya kasi memorize mo na yung gusto niya. Tama. O kaya alam mo yung mga simple gestures, Jegs. Siguro sa lahat ng mga nakatutok, hindi man siya parang captured like a K-drama, but there are small gestures that our partners do. Na pang K-drama Hindi lang siya talagang parang highlighted kasi everyday. Pero yung
the fact na, kunyari, inaabutan ka niya ng bimpo kasi alam niya na kapag kaganitong oras, baskil ka na, di ba? Pang K-drama yun, Di ba? Yung mga, wag nating kalimutan yung ibigay yung mga moments na yun. Pero kung kaya pa nating i-level up, yan. Nasabi nga natin, pa Mother's Day. Ayan. Bakit naman din hindi? Di ba? Para hindi na lang siya laging napupuyat sa love story ng iba. Correct. Yan. Para hindi siya laging nakinikilig sa love story ng iba. Ayan. Ay, nako talaga naman. Sana matapos na ako dito sa pinapanood ko. Ilang episodes ba yan? 16 ang tagal pa. Ako matagal ko nang naririnig yan kahit mga churchmate namin. Yung binabanggit yan. ay nako, Jegs. Pero hindi talaga ako nag-a-attempt ng kasi alam ko pag sinimulan ko, ako pa naman yung tipo ng tao na hindi talaga nakukontento. Hindi ka natitigil. Natapos mo na ba yung Resident? Actually, tumigil na ako kasi ang haba niya. Mahaba siya plus parang hindi siya maganda yung nagiging epekto na parang sa'yo? Oo. Parang laging every time na nakita ko na yung mga hinihiwa. Parang nagiging stress na siya. Nung una nai-enjoy pa namin, pero bandang huli. Parang pag nakakita ka ng ng bitukang nilabas, pinalitan ng ganito. At yun din naman ang isang paalala. 'Di ba? I-guard mo rin kung anong pinapanood mo. Kung halimbawa, itong panoorin na to, pagka nanonood ka, mas lalo ka nade-depress kaysa natutuwa. Hindi ka na na-entertain. You become somebody who lives in an imaginary world. 'Di ba? Itigil mo na din yan. Binibitawan ko na yung mga series pag halimbawa ko, ay parang hindi na ako natututo. Parang pagka ganon, tama, pwede mo nang bitawan yun. O kaya pag hindi, katulad nga sabi mo, hindi na maganda epekto sa'yo. Oo, yun. Diba? Parang doon ako sa Titigilan mo episode na si Nick parang nalagay sa agaw buhay siya So yun, sabi ko, ay parang malungkot na siya. Dahil hindi ka na manonood ng The Resident, diba? Namatay siya dun Binasag! Yun lahat na mga hindi pa natatapos. Splinok ko na. R.I.P. Nick Neven. As a spoiler. Nakakaloka talaga. Pero gusto ko yung sinabi mo kanina, Jex. Isang paalala, di ba? Ibigay po na natin ang K-drama moments sa ating mga mister at misis. Tama. Deserve naman nila. Correct. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro